nananatiling COVID-19 free ang buong lalawigan ng Pangasinan. Ito ay ayon kay Provincial Health Officer 2 Ana Maria Teresa de Guzman na isa sa mga resource speaker sa pinakabagong edisyon ng Pangasinan in Action Lingguhang Talakayan sa Kapitolyo. Malugod na ibinalita ni Dr. de Guzman na wala na ring persons under investigation sa Pangasinan. Nananatili ang probinsya natin, Ma'am Yoli, na COVID-free na probinsya po tayo at wala na pong munang naitala na sa pagkakaalam po natin na person under investigation sa probinsya po natin. So yung dalawa pong naitala, hindi na po sila nasundan pa. Ngunit dahil patuloy pa ring tumataas ang kaso ng COVID-19 sa iba't ibang bansa, ipagpapaliban muna ang iba't ibang okasyon sa probinsya na maaaring makahatak ng maraming tao, alinsunod na rin sa public advisory ni Governor Amado I. Espino III. Ito may mga pangamba tayo ngayon dahil nga po nagbukas na ang mga borders ng yung mga countries na napakarami ng cases na confirmed na COVID po. We give them advice na postpone muna or put on hold yung kanilang mga events dahil nga dun sa advisory na pinadala ni Governor sa atin. Tuloy na tuloy naman ang pagdiriwang ng mga taunang okasyon tulad ng Agaw ng Pangasinan at Pistay Dayat, ngunit sa mas simple at makabuluhang paraan. We are preparing for a much later date of the celebration of Pistay Dayat, starting on April 24. Samantala, patuloy naman ang culling operations sa African swine fever affected hogs sa probinsya. Ayon kay Assistant Provincial Veterinarian Jovito Tabajeros, mayroon ng 5,581 baboy ang dumaan sa culling operations. As of February 26, mayroon na po tayong affected na 17 municipalities, including yung dalawa last year, yung Mapandan and Bayampang. Mostly, nasa Central Pangasinan po. Tinukoy din ni Dr. Tabajeros ang mga paraan upang makaiwas sa pagpasok ng ASF sa mga babuyan. Una, ibigay ang wastong pangangailangan ng ating mga alagang baboy tulad ng sapat at malinis na pagkain at tubig, medikasyon tulad ng bakuna at bitamina. Pangalawa, panatilihing malinis ang ating kulungan ng baboy. Linisin at hugasan ang higaan, kainan at inuman. Pangatlo, kung maaari, maglagay tayo ng foot bath o yung planggana, may tubig, may halong disinfectant at bago tayo papasok sa ating mga kulungan ng baboy, isawsaw po natin ang ating mga tsinelas o bota. Pangapat, siguraduhing malinis ang pangangatawan at napreskuhan ng damit at tsinelas bago pumasok sa babuyan. Panglima, iwasang mag-uwi at magpakain ng tira-tirang kanin at ulam sapagkat di tayo nakakasigurado ang pinagmulan ng kaning baboy. Jaya Season para sa Capital News TV.